sisimulan natin ang episode 7 ng Crash Landing on You kasama si na Jong Hyok at Guang Bam na binaril habang sinusubukang iligtas si Seri. Gusto siyang ihatid ni Guang Bam sa airport ngunit tumanggi si Seri at nagpa siya na kunin ang susi para magmaneho sa ospital dahil natatakot siya sa buhay ni Jong. Sa wakas ay dumating na sila at nang tingnan ng mga doktor si Jong. Nakita nilang marami itong nawawalang dugo at nangangailangan ng pagsasali ng dugo, sa kasamaang palad, wala silang blood bank kaya nag-aalok si Seri na magbigay sa kanya ng dugo sa kabila ng pagsasabi sa kanya ni Guang na may iwan na siya ng eroplano. Pagkaraan ng ilang sandali, nalaman ni Seri na matagumpay ang operasyon kaya nanatili siya sa tabi ng kanyang kama. Napagtantong naging espesyal siya sa kanya habang nakikita namin si Cho na nagtataka kung ano ang nangyari noong aksidente at kung nasaan si Captain Ri nakita namin ang isang flashback ni Jong Hyuk na tumutugtog ng piano sa isang konserto bago lang matanggap ang balita ng pagkamatay ng kanyang kapatid. Habang naghahanda na umalis, tumugtog siya ng kanyang piano sa huling pagkakataon para sa isang batang babae sa tabi ng daungan. Habang binabalikan namin ang kasalukuyan, nagising siya at nagalit nang makita niya si Seri doon dahil lahat sila ay nagbuwis ng buhay para makaalis siya sa pag-aakalang ito ang nagsasalita ng anesthetics, hinayaan niya itong mag-isa, matapos malaman ni Jong Hyok na iniligtas siya ni Seri sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng dugo, sinundan niya ito para humingi ng tawad, sinabi niya sa kanya na gusto na niyang umuwi ngunit sa pagkakataong ito, gusto rin siyang protektahan na nagudyok sa kanya na halikan siya sa wakas. Kinabukasan sa ospital, si Seri at Jong Hyok ay nag-usap tungkol sa gabi bago at kung ano ang gagawin tungkol dito habang tinatahi niya ang isang butas sa kanyang uniporme. Iminumungkahi niya na huwag pansinin ang nangyari o maging cool lang tungkol dito, pagkatapos nilang pareho na magpasya na pumunta para sa pangalawang pagpipilian, umalis siya sa kanyang silid at nahanap ang iba pang mga sundalo sa pasilyo, sinabi nila sa kanya na natutuwa silang pareho silang okay dahil lahat sila ay nag-aalala, kahit na si na itinatanggi niya syempre. Bumalik sa nayon, pinuntahan ni Sodan ang kanyang kasintahan ngunit nang napagtanto niyang wala ito sa bahay, nakaharap niya si Song Jung na nagimbita sa kanya na maghintay sa kanyang sasakyan, nang maglaon magkasama sila kung saan binigyan niya ito ng payo sa pakikipagrelasyon bago kami bumalik sa ospital kung saan nagpa siya si Seri na doon matulog muli. Matapos tawagan ang lahat ng ospital sa paligid, sa wakas ay nalaman ni Cho kung nasaan si Jong Hyuk. Pagdating sa kanyang silid, hinarap siya ni Cho tungkol sa mga armas na kinuha niya, pagkatapos ay inamin ni Jong Hyok ang pagbaril sa isa pang sundalo habang sinusubukan niyang magdulot ng aksidente, nang malapit na siyang arestuhin ni Cho dahil sa pagkakasangkot niya kay Seri. Dumating ang ama ni Jong Hyok at pinigilan siya, pinagalitan niya siya para sa kanyang mga aksyon bago dumating si Sodan at ang kanyang ina, na nalaman lang ang tungkol sa kanyang pinsala tinawagan ni Seri si Song Jung upang tanungin kung nakausap na niya ang kanyang pamilya, pagkatapos ay nagpa siya siyang kunin siya habang kinukumprante ni So Dan si Jong Hyok tungkol kay Seri, sa wakas ay inamin niya ang kanyang nararamdaman para sa kanya at ibinunyag na hindi niya iniisip na mapapangasawa niya ito, gayon paman, sinabi niya sa kanya na malapit ng umalis si Seri at nakatakda na ang petsa. Dinala ni Song Jung si Seri sa kanyang mansyon kung saan siya nagsinungaling tungkol sa pakikipag-usap sa kanyang pamilya. Sinabi niya sa kanya na na-relieve sila nang marinig na okay siya at gusto niyang tiyakin na hindi siya gagawa ng anumang bagay na walang ingat para makabalik sa South Korea. Gayunpaman, sa South Korea, nagtitipon ang pamilya ni Seri para sa pagpupulong ng shareholder, ang kanyang ama ay humarap sa pagpupulong at isiniwalat na ang kanyang anak na babae ay nawawala ng isang buwan na ngayon kaya't napagpasyahan nilang irehistro siya bilang patay. Ang mga shareholder ay bumoto para sa bagong CEO at ang nanalo ay si Sehyong, na siyang kukuha sa kumpanya. Bumalik sa North, nagpasya si Sodan at ang kanyang ina na pumunta at pumili ng damit pangkasal. Sa tindahan, hindi sinasadyang nakita ni Soda ng isang larawan ni Seri sa isa sa mga magazine ng kasal na nakuha ng may-ari ng tindahan mula sa timog. Nag-aalala tungkol kay Seri, nagawa ni Jong Hyok na subaybayan siya sa address ni Sung Jung, nagpa siya siyang umalis sa ospital upang hanapin siya ngunit napatigil siya nang makaharap niya si Soda na humarap sa kanya tungkol sa pagkakakilanla ni Seri, pagkatapos ay isiniwalat niya ang katotohanan tungkol sa kanya habang hinihiling ni Song Jung si Seri na manatili sa kanya at iwan si Jong Hyok habang inilalagay siya sa panganib. Ang epilogue ay nagpapakita sa amin ng isang flashback ng pakikipagkita ni Seri sa kanyang kadate at pagpapasyang tumugtog ng isang ton sa piano na narinig niya noong nakaraan upang makita kung nakikilala niya ito dahil hindi pa niya nalaman kung ano ito. Sinabi niya sa kanya na narinig niya ito noong siya ay nasa Switzerland ilang taon na ang nakalilipas habang nakikita namin na siya ay nasa isang bangka na nakikinig ng musika ng si Jung Hyok ay nagpapatugtog ng kantang isinulat niya para sa kanyang kapatid. Dito na nagtatapos ang ating episode. Para masundan mo ang susunod na episode ay maaari ba akong humingi ng pabor na mag-like, comment at subscribe sa ating munting channel? Maraming salamat sa suporta mga lodi.